Awanan ni pamatay. Ba'y nagbangan mapuputo kahit hindi tuloy balik matagay kanya ako ayaw ko babalikan ka kapag inaikan ka away sabat at pagpapagod.
Iwaksiw ay panagwadwa. Ayat paru-paro po kay Mr. Roddy Maclay sa Nicolas Sindoros na po. Minus 1 na po.
Ano mamasakit? Dahil bakit ko ay napansin? Maramot na't naroon, ket pumungot buko, ket maparo. Hanya nakita maparo. The Market Man Kenta by Mr. Robbie Malaklay and Elena Ramones Anderson. Ipatay ko, ipatay ko biyag ko, manggingling katayak mo.
iiyak pa'y ano ka ko'y ayat ko. Dami na them by Ben Bautista siguro ito mention. Sikat na kasaka itipintas ti diyan kasamhitan paluluto'y riknang kento'y kaunggan at natawa na pagpasaka. Inas na dagdaguman sita kapagkat di puso.
Tiang ke ayah lakukan kau urai pakaya. Hoy, sagot by Monroe.
naglalabi oras malayo mapapalay na nagdadagdag Good night.